Hello guys, welcome to my channel and you're watching the Bolak. I would like to say thank you, maraming salamat. We are now close to 500 subs, so uh, hindi pa naman masyadong malaki ang channel natin, pero mahirap din naman maghanap ng mga subscriber. Uh, Anyway, maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo sa channel ko at sa pagsubaybay ninyo. Thank you very much for viewing all my videos, sa mga nag-like sa video ko. And I would like also thank you sa nag-dislike ng video ko. Anyway, hindi ako galit sa iyo kasi karapatan mo kung ano yung gagawin mo. May kanya-kanya tayong karapatan. Siguro hindi mo nagustuhan yung video ko kasi hindi naman talaga masyadong maganda ang mga video ko, lalo na I'm just only using a simple Android phone. So okay, so pray ko lang na sana ang channel mo ay magiging successful at lalago ang channel mo, at hindi din mangyayari sa channel mo ang ginagawa mo sa channel ko. So okay, so God bless you, and thank you na rin sa panonood mo sa video ko. Kasi bago ka nag-dislike sa video ko, alam ko na nanonood ka. So thank you very much. Dahil kung wala kayo, wala ang channel na ito. So this channel is for everyone, for all of us guys. So ang importante sa akin is nagpakatotoo ako. Kung ano yung nakikita niyo sa video ko, yun talaga yung totoong ginagawa ko. So ang channel na ito is mayroon akong cooking or baking, and then mayroon din akong mga daily routine. So mayroon din akong mga health tips. So hindi naman ako professional about health, pero mayroon akong konting nalalaman. So thank you very much sa panonood ninyo, and God bless us all. Diyos, puno ka sa gugma. Jesus, puno ka sa grasya. Ang pagkamatinod ano mo, walay makalabaw. Sa ang kasing-kasing ko kini, kanunay uhaw kanimo. Puno ka sa gugma. Jesus, puno ka sa grasya. Ang pagkamatinod ano mo, walay makalabaw. Busa ang kasing-kasing ko kini, kanunay uhaw kanimo. Ibaylo ang presensya mo, Jesus. Po ay patuloy nyo pa rin akong suportahan hanggang sa makamit natin ang ating mga, alam nyo na, ang ating pangarap sa buhay. So maraming salamat. Walang katapusang pasasalamat. Kasi sabi naman pa, in everything give thanks, for this is the will of God. So in good and bad, thankful ako sa inyo. So just be with me hanggang sa makamit natin ang ating goal. So thank you very much.